Mag-isip ka. Ang mo, Sasay. Ay! Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, kung ano-anong naiisip ko. Ayan, so nakikita nyo nga nakahiga na ako. And I'm going to do the full face makeup while laying in bed. Tama ba yun? While nakahiga, ganun. So, naisip ko, naboboard ako kasi. Tapos, ayun, sabi ko, gawa kaya ako ng video na nakahiga. Try ko kaya, ganun sabi ko. Tingnan natin kung kaya kong gawin. Since tapos ko na lahat ng gagawin ko, ayan, eto na, gagawin na natin to. And ewan ko ba kung meron nang nakagawa ng iba pang YouTuber na ganito. Pero yeah, credits kung meron na. And if you want to know, how we're going to end up this look, then just keep on watching. Pero bago pala yun guys, kailangan mong mag-subscribe at hit mo yung notification bell na maliit sa gilid para maging updated ka sa lahat ng videos ko. And follow me on all my social media account, Sasay_G_ on my Instagram and Facebook and Twitter account. So, let's start the makeup tutorial! Okay, so obviously, nandito na sa tabi ko, nandito na sa tabi ko yung mga gagamitin kong brushes, mga makeup. So, ayan, mag-start tayo sa primer. So, i-start natin to by using this primer from Maybelline Baby Pores. Ayan. Natatawa ako. Hindi ko alam kung paano to gagawin. So, ilalagay ko lang sa mga areas na kailangan kong takpan. Yung mga meron akong mga pores. Alam niyo yung feeling kapag nakahiga kang nagme-makeup, nakakahilo. Tapos parang ang sakit sa batok. Ganun. Ewan ko lang. Pero kasi hindi ako mahilig sa bulky na unan. Ganito lagi, flat, ganun. Flat, ganun. So, ayan, nakapaglagay na ako ng primer. And then, next ko na yung aking foundation. Kaya, ayoko nang pahirapan yung sarili ko. Ang kinuha kong foundation is itong cushion foundation na to. Available pala to guys sa my Shopee, sa my Caris Celeb na account ko kung gusto nyong mag-avail. And, yeah, meron na siyang extra na refill. Medyo nakakangawit kasi kailangan mong itaas yung kamay mo habang nagmi-makeup. Okay, so maglagay na tayo ng foundation. Wala pala akong nakuha ang concealer. Wait lang. Sige, tapusin ko muna to. Okay. Nakakangawit, best. Okay, so medyo nakakangawit guys. So, kumuha ko ng concealer. Kasi nga, diba, full face to, guys. Yun yung parang hindi pantay yung ko. So, ang gagamitin natin for concealer is this from Maybelline na Instant Age Rewind. Ayan. Igaganyan ko lang. And then, sa may, dito. Tapos, gawa ka lang ng W dyan. And then, gawa ka ng U dito. O, diba? So, magko-concealer na din ako na gagamitin kong contour. Ito, medyo darker shade na nabili kong concealer from Maybelline. Ayan. Okay. Tapos, dito. Nangangawit na ako. Nangangawit na po ako, Pero ginusto ko po ito. Kaya wala po akong magagawa. Char! So, saan pa ba akong maglalagay ng contour dito? Sa aking napakalaking noo. Ayan. Saan pa ba? Dito sa aking jawline, sa aking baba. Ayan. Ang kinakatakot ko, yung maano ko yung unan ko, yung punda ng unan ko, kapapalit ko pa man din. Tsaka hindi ako yung laging naglalaba. Okay. So, i-blend na natin. Sa totoo lang, nangangawit na po ako. Nakakangawit pala to. Wait lang. Nangangawit na ako. Ano bang pumasok sa isip mo, Sasay? Ha? Pabida-bida ka, ganun. Okay. Alo, yung concealer. yung darker na concealer nagpunta dito. Ayan. Balik natin. Mukha akong tanga. O, tignan nyo. Tapos, yung dito sa gilid. And dito. O, diba effect naman? Tapos yung nasa gilid din. Medyo nakakangawit na talaga. Nangangawit na ako. Pwede na bang sumuko? Pagod na ako.
Okay, so tapos na ako sa concealer, etc. Yan, dumako na tayo sa kilay. Hanapin ko lang kung nasan yung pangkilay ko dito. Ayan, okay, nahanap ko na. Okay, so ang gagamitin kong pangkilay is ito. Alangan namang magpo-pomade pa ako, ano. So, itong gagamitin ko from Chris Life Kit Char. From Ever Belena. Ayan, so, guguhit lang ako ng kilay dito. At kung hindi pantay, pagpasensyahan nyo na po, ano. Nangangawit na po kasi ako. Ho! Kaya ko to. Nawit na ako, ate. Okay. Isa pa. Okay, so patapos na po ako. Gagamitin ko na lang yung sa my brow mascara niya. Pagod na ako. Hala, parang ayoko nang ituloy. Ano ba yan? Oh my God. But this is a challenge. You know. Sanay naman na ako sa hirap. Char. Pero ang hirap nito. Grabe, tingnan yung kilay ko. Hindi ko alam kung pantay ba. Wala yung takip. Wala yung takip nito. Wala yung takip nito. Ayun. Okay, so dumako na tayo sa powder. Kailangan ko nang iset ito. Yung powder na gagamitin ko ay this is from Maybelline, yung bagong-bago. Okay, so rest muna tayo konti. Siyempre, sisilip yung kili-kili ko. Kailangan hindi sumilip. Ayan. Rest lang tayo ng mga 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so we're back. Ayan. Dumako na tayo sa ating pinakahihintay na eyeshadow. Okay, so itong gagamitin kong Uncover 2 from Ever Belena. Hindi na natin kailangang lagyan ng tawag nito. Ang hirap nito. Hindi na natin kailangan lagyan ng concealer yung ating crease area kasi maano na siya eh. Ma-oily na siya eh. Kakapit na yung pigment dyan. Lapit ko kayo. Okay, alam kong messy yung aking kilay, pero okay na yan. So, gagamit na ako ng second na kulay. Ayan, dito lang. Tapos papaganyan ko. Diba? Medyo magaan ang aking paglalagay, pero good na yung kamay ko. Ha. Pwede mo mag-cheat? Pwede bang i-off ko muna tapos saka ako gagawin ng nakaupo? Char! Nakakapagod din kasi. Yan. Hindi ko lang kasi napantay. Wait lang. Ganda ako. Yan na ang ating eyeshadow. Kami ko lang dito. Then, ikot lang. Ikot lang. Pagod na ako, no? Okay, so lilinisan ko lang. Patay ba sila? Okay, dumako na tayo sa last part. Ang paglalagay ng Shimmering Shining Splendid. So, ang lalagay ko ay ito. At i-blend lang natin. At tayo ay maglagay na sa ilalim ng ating mga mata. So, okay. Dumako na tayo sa eyeliner. Eyeliner na tayo, mga besi. Bilisan na natin to. Ay! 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 Oh my God. Ano ba yan? Okay, takpan natin. Tanga mo! Bad trip! Bad trip ka! Ang mo, Sasay! Takpan natin ito, mga besi. Tatakpan naman to eh. O, diba?
ay mag-ano muna tayo, mag-contour muna tayo ng, ay ito from Ever Belena. Okay? Hindi, ito. Contour lang. Hindi lang bulan. Kahit manilok tayo. Okay? Paano? Okay, dahil Ilocano ako, atapang-ataong, maglagay tayo ng powder. Magbe-bake tayo. Gusto niyo yun? Okay. Ay! Hindi. Okay, brush off na natin ang mga kailangang i-brush off. Ayan. Okay, so, tayo ay mag-move on na sa blush. Ito. Next naman, ay mag-highlighter na tayo. Ang gagamitin kong highlighter is this from Anastasia. Ano ba yan? Anastasia Beverly Hills. And, maglalagay na tayo ng highlighter. Tapos, magli-lipstick na tayo. Ang gagamitin ko is this from Sunny's Face. Ayan. Girl Crush. So, pitchy look lang tayo dito ngayon, guys. Okay, so, syempre, hindi tayo matatapos kapag wala tayong kapilantik na pilik mata. Okay? Okay, so nichido na lang and I'm done. So, ito na guys, yung finished product or yung final look ng ating makeup makeup while laying in bed. Makeup na nakahiga, ganun. So, ito na yung final look. Kahit hindi perfect, kahit hindi ganun kaganda, nadala ng shining, shimmering, ganyan. So, ayun nga. I hope nag-enjoy kayo sa video na to. And ako din nag-enjoy ako na magtangan yung kamay ko. Ang sakit ng kamay ko. So, I hope guys, nag-enjoy kayo sa video na to. And don't forget to subscribe to my channel and like this video. And also, share this to all your friends. And kung may mga suggestion kayo dyan, guys, just comment down below. Babasahin ko. And then, kung kaya kong gawin, gagawin ko guys for you. And guys, sana huwag kayo magsasawang supportahan ako. And lagi kayo nandyan para sa akin. Follow me on all my social media accounts. And bye!